Andres, mapanay. Ibuyak mo tagpalbot. Patakam. Bak. Tanboy, kumari. Mapaning. Unang buyat, tanggal ang puyat. Ay, sa wakas, Apo, makadigos mo na taon after many months. Datan Andres, mabanay. Boy, may ramon pa yata ukol-ukol ng akumtarada. Nih, bekas tay. Sarding lang may tapay din ay tuloy. Naibun gaya. Ang pagaan sa bungko. Gusto sa bahan ng alakain, Andres. Nakahalatan sa amin, te. Matiboy. Baka na lang mi Ace. Mabuting nagtigo sa akin. Yan. Palpak mo na yun. Hey, karatan ni Boy. Nangala lang mo gamti sabon na ko. Ayos. Ata nga talaga ng Andres. Ibuyat na ata. Hindi ko na excited, Boy. Baka damdama mapurnado ti plano ta. Atan, sigurado ata mo, kung tira na. Ang pinagsardong, Boy. Tiyak mo ah. Umpisa na ba natin alakay? Bitin-bitinin na may tao. Dasabong ko o gayam shampoo. Yan.
Andres, ambok, nakahalata di lakay. Tumbak boy. Kunwari ako makikita na talakay. Ngumdam mo. Si tati pagtitripan na atang alakay. Kaya nang ortera mi din tatata Andres. Aha! Ano Andres, nakapanunod kan? Matipay nga rin eh. O, pisti sa bang, makaaha kami. Si Patik sa taropa mo na di oray diwig-diwig ka eh. Galit yan. Ni boy, bertan ni, lumar ulitin. Nangalalang mo gamit shampoo na boy. Sikantong magamin. Overthinking ka masyado. Siyak manayin, naking baso lain. Kakasat mo magamay. Green-minded ka mga panunot. Happy ka siya, boy. Kumadipay na papasa si buko na apik siyam-siyam pumutunayin. Kaya mo miti lumakayin boy. Siyempre, kapamitin ha. Ukis sa bahanan, boy. May inipa ka, tatay tapir urayin nagbuyat. Aguray ka lang ngamin ah. O, atan ni, buyatin ni. At mo, hindi pa mapalin. Ay na, malami na sa amin tayo. Tagar-gar mo tayo magbagi ka. Pepa pa naman, boy. Damdama ka tumadar. Damdama makita na kata. Kaya makapabuisit mo eh. Bitin-bitinan namin tayo tao. Kasi namang lukloko at ang alakayay. Relax ka lang. Baka galala lang mo tibilo at ang lakay. Sa atin mo. Ha? Mabalilay. Andres, paano yun? Ibuyak mo tagpalbout. Pertakam. Ah, shit, pay. Kaya nga talaga ito yun. Ay, cute tayo na ba? Ang labi! Cute ang ina na! Naglabihin! Sino na siya huwag kanya? May paalab kayo ba?